Hi guys! Ako'y pangutana ba? Basig na mga bulak diya sa inyong gawa sa inyong balay o diya sa likod sa inyong mga balay nga mga dugay na kay nga wala lang, ordinary na sa tanaw ninyo. Kay kani akong ipakita sa inyo karon maloka mo. Abi ninyo mga bulak, mga ordinary ra kaayo. Sus intawon. Pastang mga mahala sa bulak karon basig naa mo sa inyong likod sa inyong balay or nasa inyong silingan na mga pangayo mo. Tanawa ninyo nga video, tanawa. Tanawa, tiyo, tanawa. Grabe. Grabe ka mahal ng mga bulak! Ay! Manay Kinita! Hi guys! It's yours truly, Manay Kinita. Huwag na ko karoon din sa wapo kay nga garden nila. Edna Yang Yang. Dahil mga beautiful flowers diri. Located sila sa Mintal. Dahil ka ng mga pangsosyalan, pangmayaman, mga rare plants, mga bulak po pa sa kumbungga. Tara, manuluntan. Mga tao, kani nga bulak monstera, ang worth niya kay 35,000. Ani na siya kadako oh. Ani siya kadako. Dako na siya basta kung ipaside view Oh, kung sa kadako. Mga na siya. Pila na ni kadangaw, mga 5 kadangaw. Inani ang dahon mo. Kana. Oh, sige. Ang inani din nga bulak na mo makitaan gani kwaa jud yung kay mahal day kay na ang monstera. Uy, keg. Mga inani pud mga mahalon pud ini nga bulak. Ani. Kani. Apoy makita ang mga ingon mga mahal day kay ni sila kani kana rubber plant mahal day kay ni siya kani intawon kani siya mahal pud ni mga tao nani kagamay ha. Hoy na ay royal budi ho tag 5,000 makaulbo ang albo gaspa tara o 65 ang albo so laban mo ha laban 5,000 ni siya sukol kani pila man 3,000 kay banji na dalaw kong pilian to akong pili ase gwapa kani siya kay 3,000 nanawa jud si banji siya maring at pili ko sa Birkin sukol ibalik ang Birkin pa lang Birkin din yes mo din yung Birkin but yes Birkin Birkin na bulak Trikya unsa gusto niyo paliton pila daw abi yung alahas lang ang gahon napoli Monasteria ang price 35,000 sige
25,000 kani siya. Kani. Okay. Ito guys, ito po ang tinatawag nilang cardinal. Ayan, ito po ay 10,000? 10,000? 15 guys. Pila gani? Cardinal. Kanila ko yan kung kamay kaayo, diba? Yung si Bono? So, talagang mahal po ang mga banks. Pero sus, Mo pila ni? ano yung mga ginabutang sa mga mansion, mga pangdato. 15 kya. Labhan. So kakita man jud mo guys kung unsa ka mahal ang bulak basig sa inyong mga silingan o sa inyong likod sa inyong balay namon mga ingon ana nga bulak nga huy in taon na 15,000, na 30,000, na 20,000, basta pa yung mga gagmaya na po yung mga dagko basig sa inyong likod sa inyong balay or sa silingan makapangayo mo ana mahal dai kay ng mga inana nga mga bulak. Huy! Ikaw mo palit kag bulak nga tag 15,000, palit kag tag 10,000. Oh, diba? Napa tong Birkins nga tag 3,000, napa jud tong Cardinal nga bulak nga tag 10,000, napa jud tong Monstera nga tag 35,000. Ngayon taon, makita yung taon. So pag mga flower lovers jud ay no, bahala na dira. Mas prefer nila ang bahalag walay alahas basta na ay bulak nga mahal. Ay, grabe. I-comment ra gud sa ako ang ano, sa ako ang comment section kung naaba mo yung mga bulak ng mga inaana na mga rare ha. Kay chikahan nato na kan mga rare plants ba kay kung sa inyong pinakamahal nga bulak diha or i-comment pod ninyo diha kung unsa to naa sa video nga akong gipakita kung naaba mo ka ng inaana nga similya kay pwede din na ninyo inegosyo kay pasta din ng mahala. Ana kayo keg keg means takig mahal mo na mga binayot na mo na mga term. So pamalit na mo pangita na mo mga bulak daan nila kay ang uban style di ay sa mga ano mga silag mga similya mga bulak nga similya then ilang palitan og gwapo ka kaang tapos syempre mga gwapo nga soil or butang-butang ba nila mga pebbles nga presyo dayon presyo pag presyo ana mumahal na siya ug mas mumahal siya labi na kanang namoy mga friends diya sa abroad kanang mga nagtrabaho sa abroad na hilig pud og bulak. Syempre may mga papers pag i-travel. So pag naaday mo ana naaday mo ka murang inana nga bulak pag padaghano na ninyo kung kamulay na inana di sa Pilipinas, mas mahal pud siya. So buong nga pud siya nga business no. Imagine niyo makahalin kag 15,000 nga isa ka bulak. 30,000 ka lami ano oy. Inana imong income. No? Pati mga miskim ordinary na mga bulak di ay pag once na magustuhan siya like na yung mga tao nga magbaklay-baklay gili sa kalsada magustuhan nila pwede na din ibaligya kaya ang ubang mga negosyante nga mga nag-start lang sa flower business inana ilang ginabuhat kanang natanom-tanom lang nila hantod managhan pag managhan na ilan nang ibutang sa pating ang tawag nila ibutang nila pots then pag wapo nga kaang o diha na kamo ingong price if the price is right so inana kakuan so kamo labi na inyong mga ano diha mga inahan ug amahan ng mga hilig ug bulak suportay din niyo kay pwede din na ninyo mong negosyo kay karon pandemic times grabe hayi up kayo ang mga bulak ug ang mga ang mga say tawag ani mga presyo sa bulak so dagko kasi like mga income o di ba pag ano lang ka magbutang lang ka og kaang-kaang nyo invest lang kagkagday pila ra man in taon ng mga kaang oy
Basta na lang kay mga rare plants. Pangita dyan mo mga rare plants. Kung hilig mong mga orchids. Napoy, uso po di kayo ng mga bumbil. So sa intaw ng mga bumbil, makita na sa kilid sa kalsada. Ang uban himo, ang bumbil di ay, labi na ka ng nahimo siya bonsai ka nang gitigo. Basta po di ng mahalan ng mga 100,000, 200,000. Depende sa edad. Ay! Kakeg! So kung ever gusto mong magnegosyo na, i-comment niyo yung mga rare plants, BK. Comment ko kay basi mangayo for mamalit ko. So guys, thank you so much. Please do like and share this video sa lahat ng mga hilig o mga bulak. Share na to ni ha. Salamat! Yours truly, Manay Kinita! Bongga Manay! Bye! Bongga Manay! Kasi yung mga bulak dihat, tagay ko. Thank you!